gabi mga kaspero. After 2 months na hindi tayo nakapag night dive, ngayon magna night dive tayo. Time check natin 7:39 ng gabi. So try natin ngayon gabi kung makakadali ulit tayo, dahil matumal sa araw at malabo yung tubig, kaya pagtiyagaan muna natin itong gabi na to. So let's go, kasama kayong mga master, si Master Donnie, si Master X, yun o. Yan, si Kuya pa rin yung bantay natin. Siguro hanggang alas 12 o alauna tayo ng madaling araw, hanggang sa mapuno natin yan. Yan, kailangan mapuno yan para makabawi naman tayo, dahil ilang araw tayong walang income. So let's go, abangan na lang natin mga kaspero. Yan, pana natin, legendary. Alright, let's go. Nandun na si Master X. Alright. Aba, parang maganda yata yung binamano natin ngayong gabi ah. Isang snapper. Patay kang snapper ka. Buena mano. Good size. Kulang-kulang kalahati ito mga kaspero. Pag kulang-kulang kalahati, di 4 grams. Meron pa sa unahan. Kaso lang, hindi unre-reload yung pana natin, kaya sayang. Okay lang, bawi tayo sa next season. At meron naman nagpakita, goatfish, 3 piraso. Yun nga lang, bad size, kaya hindi natin kukunin. Mukhang may malaki sa unahan ah. Ito, malaki. Malaking botete mga kaspero. Di ako kumukuha niyan, kaya move tayo sa unahan. At ito, isang karatungan. Parang alanganin pa yung size, kaya di natin kukunin yan. At meron pang isang box fish. Ayan sa unahan. Malaki na, sarap sana nito pang ihaw. Kaso lang, bibihira akong pumapana ng ganito, kaya hanap tayo ng ibang target. At ito, pababa pa lang ako, merong nagpakita na isang malaking snapper, kaya binanatan ko na at sapol na spine shot. Ang ganda ng pagkatama natin dito sa snapper. Ayan, laki na, mga 7 grams 6 grams. Kaya pag nakapana ka ng dalawa nito, mahigit 1 kilo, maganda. Kaya eto, hanap ulit ako. At meron akong napansin na itim na isda. At nung pinuntahan ko, isa pala itong surgeon o labahita. Original na labahita. Ayun, sapol. Dagdag sa huli. Napalalim yung sisid natin, gawa ng natangay tayo ng agos. At pagdating ko sa baba, malalaking dalagang bukid yung nagpakita, kaya nagtarget na tayo ng isa para sureball na may mapana tayo. At tinamaan naman. Ayun, na spine shot. Dagdag na naman sa huli. Harvest paggabi sa pamamana. Yun nga lang, hanggang ganito lang talaga yung mga size ng mapapana natin. Pero pag goods yung spot, meron namang malalaki. At nanibago nga ako dito. Sobrang pagod ko dahil halos 2 months na hindi tayo nakapag night dive, kaya eto, nanibago tayo. Pero malalim pa rin naman yung sinisisid natin. Umabot pa rin ako ng 20 meters, kaya eto, nakakapana tayo ng mga dalagang bukid. Kasi pag nasa mababaw lang tayo, hirap tayong makapana ng mga isda. Kaya kailangan sumisid tayo ng malalim. At eto, 2 unicorn, pero pipiliin natin yung mas masarap. Eto, yung surahan, yung pinili natin, kaya pangbenta ka na. At pababa pa lang ako, meron akong nakita na
maraming rabbit fish, kaya pili tayo ng mas malaki. Ito nakatalikod, hindi na muna natin papanayin, hintayin natin na mag-side at ayun, tinamaan. Madami na tayong napana. Siyempre ito, ibang uri ng isda, dalagang bukid din pero yellow yung buntot, kaya pinana ko na mga kaspero at tinamaan naman. Yun, daming isda pag gabi, kailangan mo din lumalim para makarami. At yung next nating papanain, harap tayo at ito yung nagpakita, isang unicorn, slick unicorn, at yun na headshot, walang kagalaw-galaw. Hanap ulit tayo ng next target natin. At meron akong napansin na loner dalagang bukid. At eto, siyempre pipiliin natin yung mas malaki. Nandito na tayo sa ilalim eh. Kaya ayun, gitna na naman yung pagkapana natin. Kaya sapul, dagdag na naman sa huli, harvest na. Ito talaga yung sinasabing harvest, kasi makapana ka na sa 10 piraso, halos 3 kilo lang. Kaya pagtiyagaan na lang natin. Ito, isang malaking goat fish at ang ganda ng pagkatama, headshot, kaya patay agad mga kaspero. Yun, pagkailaw ko sa unahan, merong malaking dalagang bukid, kaya pinuntahan ko at pinana. Ayun, gitnang gitna, walang kawala itong dalagang bukid. Kahit magpalag-palag ka pa dyan, hindi ka makakawala. Tulad nga kanina, nag-drop lang tayo ng mga 5 meters at nagpapakita agad itong mga rabbit fish or burawis kung tawagin dito sa amin. Sapol. Dito sa buhangin na part, at ito yung nagpakita. Tatakbo pa sana itong emperor na to, ngunit naabutan natin, kaya sapol sa likod. Isang goat fish na naman. Ayun, sapol, kaso lang nakawala, sayang. Okay lang, hinayaan ko na yun mga kaspero, mabubuhay naman yun. Balat lang yung tinamaan. Pagkasisid ko ulit, meron ditong isang emperor, tinutukan ko at ayun, pagkalabit ko, tinamaan naman. Nakakarami na tayo ng mga emperor mga kaspero. Medyo mahal din yan dito sa amin per kilo. Maabot yan ng 250 to 280, kaya goods na. And ito yung nagpakita, isang good size na barakuda. May higit 1 kilo ito mga kaspero. Kaya nung pagkailaw ko sa kanya, talagang hinabol ko at pinana. Buti na lang, tinamaan. Kaya dagdag sa huli. At ito, last fish of the night, yun, tinamaan sa likod mga kaspero. Bali, inabot na kami ng alas 3:30 ng umaga bago makauwi. Kaya grabe yung pagod mga kaspero, dahil halos sinalubong ko yung agos at napagod talaga. Kaya pahinga muna at sa araw ulit tayo sisisid.